ulit kami. Pero tatlo lang kami sa Tila Pilon. Tila Pilon Hills. So kaya mamaya kung kaya pa sa Talon Paris. Bawas sa channel ko. More about travel vlog. Welcome to Nest. Alright, dito kami ngayon sa parting pa north sa Garay na Capian Road. Iniwasan namin yung main road kasi dami sasakyan sila dito, tahimik. Pero binubulugan kami ng rolling hills. Okay lang. Ano to? Pampa warm up. Dambinte. Hindi din namin alam part ito pero ang ganda ng view. Solo. So ngayon nandito na kami sa sa border. Yun yung Santa Maria po, pa Santa Maria yung gun side na yan. So dito kami pa ako. Break time lang kami. Stopover lang. Then yung padyak na ulit. Time check is alas 7. Tara, lakad tayo. Sana tama doon. Google Map. Detour kami. Palayan, kaliwat kanan. Liblib kami ng Angat o Barangay Kalawakan. Layo-layo pa, 27 kilometers mula dito. Pucha, gravel road to Budol yan, budol. Uy, yun lang. Puto, yun lang.
Pinapakanan tayo dito, boy. Pinapakanan tayo, tama ba to? Naglalakad sila eh, oh. Yun o, pinapakas pag ganun. Ha? Oo, dito tayo pinapakanan eh. Okay. Naku. Good morning. Haha. Barangay Kalawakan. Pero dito na yun. Tama to. Ahon tayo. Opya. Opya. Yun lang. Okay. Okay. Huray. Uhu. Loose rock. Utang yan. Ano to? Utang. Utang. Hindi to tama eh. Ano to? Nagbubutas tayo ng bagong ruta? Oh! Hoy! Tika! Ito yung turo eh. Lah. Ano ba itong pinapasok namin? May nalungaw? Nalungaw, di ba? Oh. Pero tama naman ba natin natin pag nalungaw tayo? Waste pa yata gamit naman. Oh, waste daw yung gamit niya. Tayo, nasa palayan tayo tinuro eh. Butay na. Long ano daw, long cut daw. Dito tayo sa shortcut. Ginamit namin mapa, yung budol mo. Ano yun? Hindi ka sumama, no? Pinaglulog mo pa sa bahay ngayon. Oo, no. Hindi ngayon. Pa paano ho? Barangay Kalawakan po. DRT. Maikot lang kayo din. O pauwi na kayo. Papunta pa lang po. Doon yung remedyo. Lagi naman. Saan ka marunong kas dito? Mahirap Pasan Ildefonso po. babalik na lang kayo pag ganun. Pero saan po ba kaliwaan? Dito no? Kalsada na po yun, di ba? Oh, yan. Ayun. Sige po, tatagusin na lang po namin. Tama ba na? Ikot pa kayo ng ganun. Okay na po. Bababa ulit. Ganyan. Medyo. Salamat po tayo. Mahirap no daan, pero kakayanin, bubutasin. Pag tinignan nila yung Strava, sige, tignan mo yung Strava. Shortcut to, shortcut. Kung ayaw nyo dumaan sa maraming motor, dito kayo. Basa na sapatos ko. Uhuy. Oh, tama, may kaliwaan daw dito eh. Ayun oh, ang daan. Okay. Belok kiri. Oh, belok kiri. Okay. Opo. Ayan. Siyempre. Maliligaw kayo. Di, tama naman yung tinuro. Shortcut nga. Ha? Alam yata na babawi ako eh.
Sinabi niya rin sa akin sa San Isidro, konti lang daw yung ano eh, off-road eh. Ah, masaya lang daan dito. Okay na ako dito kasi sa mga maraming mga motor. Okay. Okay, section to. Pinili namin ng walang tao, so dito pinili namin butas. Mga loose oils. Okay. Grabe, kapalaban na naman yung gravel bike. Pero Mga simentadong daan yung doon dadaanan. Ayaw daw niya ng mga ganitong bigay. Binabike natin. Sayang yung money to fork na kung kapatag na yun. uy, sa'yo sumabit pa. Mga Sa van. likod, sa likod. Yan. Malupit yun. Wala pa tatlong buwan. Nag-upgrade ang pyesa. Huwag muna siya magmanito kung Naka 1/9 pa. kung patag-patag lang. Uy, yung aso, tabi ka yan, boy. Uy, tabi. Gago ka. Tabi ka, doggy. Hindi ka naman ano yun eh. Yun lang. Uy! Ay! Putak na mo. Grabe yung dinaanan namin na yun. Sukal. Sa katungan din ng kalahin.
Grabe. Ayan. Ay, di ba? So, basta kami sa ano, Lion River pala yan. Pare. Ito na. Ahon na. Ayay. Pa Barangay Kalawakan. Okay. Sorry ko. Dumudulas. 21. Ah? 21 degrees. Ah? Grabe. Ah. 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 Grabe. Ah. Ina. Ah. Wala na mga ahon. Average gradient dito 10. Woo! Break time lang saglit. Wala pang kanin na kain, puro sopas, noodles. Grabe. Ano pa kami? Nasa 9 kilometers pa daw kami to Tila Pilon. Mukhang ulan pa yata, no? Naku po. Ha? Kaya nga eh. Ayun lang. Maganda, maganda. Naglulukohan lang kami dito habang Ayay. Layo pa. Tawa na natin. Sabi niya, ay tatlo pala yung pre, hindi kaya, hindi kaya. Balik. Uy, ang ganda oh, anong puno to? Ganda oh. Uy, yung ano? Ganda to, iba oh, kakaiba to. Ayun oh. Anong puno kaya yan? Ayun oh, ganda oh. May nakapigilan na ay gago. Uy, ano yan, buy yan, mabubutas ka.
Di namin napigilan na ano na hindi huminto rito. Kakaiba yung view oh. So na picture kami dito. Kakaiba. Ayun. Nasa ano pa, mga approximately 8 kilometers pa. Pa ridge. Ay pa summit daw ng Tila Pilon. Sana hindi umulan, promise. Maganda to, maganda. Ganda. Oh my god, ayun oh. Wow, what? Dami mo talagang hiwaga, DRT. As in, napakagaling. Maganda. Woohoo! Ahon! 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 Sabi na lumusong tayo eh. Ah. 10% lang. 12. Ayun o, 12. Ahon! Ahon! Attack mode. Mortin eh. Oh. Ito mataas. Grabe, bumuhos ang ulan. Ah. Grabe. Ewan ko, blessing in disguise. Baka wala na kami makita sa taas. Ay! Hindi ko kaya yan. Ay, ay. Kaya nga eh. Well, ha? Yeah. Useless na magdadala ako ng ano, waterproof jacket. Dito na pala kami. Hindi namin alam. Dito na pala kami. Ah. Yeah. Ah. Ito na pala yun. Oh, ito na pala yung jump off. 50 daw eh. Oh. Oh. Balik ka lang natin. So yun nga, inulan kami. Wait, may mamiso kayo? Na ano kami, grabe as in. Only Tila Pilon tour guide. So may tour guide ata.
So ito. Mga ilang buwan na naman to, no? Ha? Ilang buwan na naman yung simulan. Hindi, mamaya din, mamaya. Parating din. So ito na nga. Lakas ng ulan. Tila Pilon, nandito na kami, unlock. Ano ko, malayo, malapit lang pala. Ayun, masyado malakas ng ulan. So ito na naman kami. Ay nako, ang mali lang, putik, hindi ako dapat nag-clean sandals ako. Pero kaya naman, may traction pa naman eh. Ayan, Tila Pilon pa nga, umuulan. Ay. Grabe. Okay. Pwede na mag-bike. Ito na yun, tapos kailangan ng guide. Feeling ko kaya sa biker, kasi alam naman nila na pag siklista, mabilis umano eh. Oh, terrain recognition. Anong bundok yun? Ayun, yung mataas oh. Yan yung sinasabi kong sa likod niyan, yan yun eh, di ba? Oh, yun. Kasi hindi sa likod, sa gilid lang pala. So ito na nga, at least, di ba nawala yung ulan? Oo. Pag pictorial tayo, puta pwede. Pwede. Ito ba't ko nito at pumasok? Ano, saan masasabi mo? Ayun oh. Actually, dismayado ako eh. Kasi Umulan? nag-expect kami ng mahirap na ahon, mahirap na trail. Though may ahon and may trail. Pero, Sa San Ildefonso, bumutas tayo ng bumutas namin yung trail palayan. pero alam mo yung level ng lakas namin. Yabang ito puta. Hindi na meet eh. Kumbaga, hindi kami nag-super saiyan dito eh. Hindi. Kabayunan pa rin ba? Kabayunan pa rin. Kabayunan, super saiyan lang. Oo. Hindi pa na Lanawan. Lanawan, super saiyan lang din yun. Madulas. Manadlam, super saiyan 1 ba yun o 2? 2. Manadlam puta. Animal na manadlam to. Anyways, ayun yung peak, yung summit. Oo, nakita ko nga sa mga mga vlog, na picture. Oo. Okay na to. Ang kailangan nating gawin ngayon ay umanggulo. Umanggulo ng malakasan. Umanggulo naman. Sabi na kahit umuulan. Buti nawala yung ulan nung last summit. Binayayaan kami, nandito na kami sa summit. Pero binulaga tayo sa registration, lakas ng ulan. Asan naman yung nagbabantay dito? Wala naman. Baka doon, sa susunod na bumalik tayo rito, pag walang bantay dito, hindi na tayo doon, diretso tayo. Nagtahan, kung alam lang natin no? Oo. Pero may daanan din ba doon? Yung kanina sa registration? Sabi, pero let's go. Hindi yata Saan ba tayo? Dito na tayo, no? Oo. Sa Matarik. Dito ako. Wala akong traction eh. Kaya ba? Anong sapatos ko? Kung naka-sandals, putya, attack. Ayan. Una ka. Nakasalamon eh. Unang mga nakasalamon, malakas ang traction yan eh. Diyan lang kayo Bakit? Yun. Ayun oh. Ang malakasan ba? Baka mamaya maganda yung angulo. Pangit no? Ang ganda oh.
Ganito yung sitwasyon namin. Steep attack sa summit. Alright. Pucha. Kapit na. Konting push pa. Malay mo. Tayo na doon. Ah? Parang sa kabayunan. Tundaan natin. Oh. Oh! Yun! Woo! Woo! Alright, at last nandito na kami. Ayun, a blessing in disguise. Fellas. 150cc pwede na mga panlaban sa ganun. Grabe oh. Ah. Lang to eh. Awan ko pa ba? Oh, okay ah. Yan oh. Alright. Ayun oh, ayun oh. Doon kami pupunta. Panalo doon. Alright. Alright. Ah. Para ka nagka-climax yun. Ayun, it's worth it. Lahat ng pagod namin is Carlo. Ayun oh. Lalo nakikita mo 360 view. Oh my god. So refreshing. Thank you Lord. Kasi pag akit namin dito sa summit, umaraw. Thank you so much. Buti na napakaganda ng talaga. Napakaganda yun. Mga kasabay namin, mga nagmo-motocross, umaahon sila sa motocross. Ayun talaga. Ito na kami doon sa okay. Ha? Yung mga portions na pwedeng ahunin. Bike, may mga hindi, may mga steep yung burol yun. Buta sa paan ang dadaan dyan. Grabe talaga dito. Oh. Nako. Ibang klase to. Oy. Ang tatas ng talahib. Grabe. Grabe to. Teka. Dito pa ako. Ah! Alright. Hinit mga damo ba? Bang. Hill trekking to. Ah! Dapat talaga ako skillet sandals ako. Sakit sa paa. Oops. Mung doon yata sila sir oh. Parting kaliwa.
Yun oh, narinig ko sila oh. Ayun oh. Dito sila. Kaliwa, may mga siklista rin dito sa kabila. Yun, parang may falls oh, puta. Yuy. Oo, diyan ko naririnig eh. Okay, sukal. Ayun oh. Tara. Sukal. Yun na agad susuotin no? Ride out pa lang. Ano ba? Ay, parang lumalayo tayo. Oo nga eh. So yun na nga, backtrack. Ay, uy, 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 uy. Joke lang. Hirap hanapin ng daan ah. Sukal. So dito kakaliwa na. Aray ko. Ito. Ayun. Tama ba? Ah. So, ayun. River crossing pala. Ah, ito okay. Gets. Oop! Madulas ah. Oop! Ah. Okay. Oop! Oop! Ah. Ha? Pag ganun sir no? Pag ganun? O palitan tayo. Nakakapadyak tayo na kaliwaan. Mukhang nag-bike packing yata sila. Nag-camping kayo sir? Hindi po. Ah, okay. Alright. Okay. Woo! Hindi naman. Kaya. Parang dito pa nga yung mas masukal. Masukal pa to. Dito madulas ng ano, grupa. Yung kasing talahid. Sa binti. Sas kanan kayo, dire-dire. Salamat. So, yun. Ah. Alright. Ah. Alright. Ato, dito. Ah, okay. Nad, mukhang marami tayong i-edit na. Oo. Buong araw ko bukas, i-edit lang ako. Ang dami akong araw. Oo nga kasi medyo mataas. Lagyan ko tong ano, siguro, start din. Okay. Uy. Final push to the summit. Ah. Whew. Okay. Uy, mauuna na naman. Wag. Teka. Kalmahan mo lang. Aray.
Lapit na. Okay. Woo! Please, NMP Gym, magbukas ka na. Makapag-gym na. Kailangan ko ng extra lakas para dito. Woo! Alright. Ha? Alright. Woo! Okay, andito na kami dun sa kabilang side. Doon kami nang galing kanina. So, tinraverse namin all the way here. Ang ganda, promise. Hindi ka maubusan ng shots dito. Paikot. Yan. Hindi ka maubusan. Bali, doon pa kami. Doon yung target namin. Bago magsikainan, gutom na kami. Pecha na. Alauna na. Alright, dito kami sa tuktok. Pinaka-tuktok. Ano? Tila Pilon. Alright. Alright! Grabe. Dami ng gutom! Dami na kaming gutom. Launa pasado na. Huling kain namin, alas 9. Alauna na, hindi pa kami kumakain. Ano to? Sopas pa. Sopas and easy share. Grabe. Panalo. Saan yung sinasabing bantay? Ewan kung mag-justify ni GoPro. Yun, ganyan yung tarik ko, pababa. Alam ko na pre, Dala yung bag, magsasacrifice ako. yung bike. Ipupesto ko yung GoPro mo ron. Oo, Tapos, pre. ano, Gusto O. Oo. oh, Mas ganun mo, bababa tayo. paano, may standby yung GoPro mo? Oo.
3:15. So ito, kakatapos na namin kumain. Oo, so pauwi na rin kami. Umuulan, ang lakas ng ulan eh. Lakas ng ulan. Kaya yun, susugurin na namin yun. Patsi-patsi na lang namin. Uwi na lang. Maahon pa. Ah! Yeah. Uwi na naman sila. Puro talong pare. Puro talong pare sila. Hindi namin nakita sa Tila Pilon yan eh. Right, false flat pala to. False flat. Kala mo pantay, umaahong ka. Grabe. Average niyang gradient 11. Diarte pa. Alright. Hello, bali dito na kami sa ngayon sa Angat. Mga buto pagod. Ayan o. Ano sasabi mo sa Diarte? Ano? Sabi mo sa Diarte? Ako ng Diarte yan. Diarte, I love you. Ayok. Bali dito ka na, no? Siyempre, magpabilit na rin. Dito ka na rin tatapusin yung vlog. So, if you like this video, please give it a thumbs up. So, hanggang sa muli, paalam.